Ngayong araw na ito ay papakita ko sa inyo kung paano i-setup itong front load washing machine ng LG. Tara, simulan natin. Ang washing machine na to ay may kapasidad na 19 kilograms kapag wash lang at 12 kilograms naman na mga maruming damit pagka full dry. So 19 kilograms na wash, ibig sabihin pag kinuha mo yung mga damit, hinango mo, basa pa to, isasampay mo. So 19 kilograms ang maximum. Yung 12 kilograms naman, maximum niya. Yan, pagka gusto mo tuyo na yung damit. Ayan, ito naman ang kakayanan ng washing machine na to na laban. Siyempre, unang-una yung normal na paglalaba, heavy duty, baby care, at hygiene. Yan, meron ditong allergy care, sportswear, cold wash. Tapos speed wash, silent wash, color care, duvet, yung mga duvet parang mga comforter na kumot, wool, rinse and spin, tapos yung download cycle kung saan maglalaba ka gamit ang kanilang app na LG sa mga smartphones. So dahil nga kaya nga front load washing machine ang tawag dito dahil sa harap, ayan, sa harap ang paglalagay ng mga damit pag gusto mo maglaba. So dumako naman tayo sa likurang bahagi ng washing machine. Siyempre ito yung input ng water, yung gagaling sa gripo mo. Ito naman ang sa drain, yung sa hose pag lalabas na yung maruming tubig. At ito naman yung power cable na tatlo ang yung may ground. So kung ang socket mo ay dalawahan, kailangan mo ng adapter. Siyempre, doon naman tayo sa unang step ng pag-setup ng washing machine. So, dapat ang unang step nito ay malaman mo kung saan mo siya ilalagay. So, ito yung washing machine. No? Dapat merong nakaabang na water source. Ayan. Tsaka meron ka rin dapat drain. Tsaka power source. So, yun ang tatlong mahalagang magkakasama na kung saan nakadesign dapat yung paglalagyan ng washing machine mo. Pero, pwede ka din namang gumamit ng mga extension kung halimbawa walang power source. Tapos, yung drain mo, pwede mo namang saluhin ng kahit balde. Pero ang pinakamahalaga dyan, yung pinagpanggagalingan ng tubig mo, yung gripo. Diba? Yun lamang recommended kasi ng LG sa washing machine na to. Hindi katulad ng mga yung traditional na washing machine, yung ginagamit natin na kahit mabasa, okay lang. Ito kasi, hindi siya dapat nababasa. So dapat yung floor mo laging tuyo. So kung may leak yung yung gripo mo, dapat secure yan, dapat hindi nagli-leak. Basta lagi lang i-maintain na tuyo kasi medyo komplikado kasi itong device na to, lalo na yung control panel niya. Digital kasi yan eh. So kung na-secure mo na yung water source, yung power source, tsaka yung drain, pwede na nating i-set up tong LG front load washing machine. Tara, simulan na natin. Matuto kung paano gumawa. Alamin kung paano. Dito sa Gawin Mo Ito. So para ka makapagsimula ng mag-setup ng iyong washing machine ay wala mo munang gagawin, tatanggalin mo tong 4 na transit bolts. Yan, 4 yan. So para mo ba tatanggalin yung transit bolts na yan? Ang LG washing machine na to ay may kasamang parang itong wrench na to, itong special tool na to. So huwag niyo iwawala to kasi napakahalaga nito. Kasi itong transit bolt, halimbawa gusto mong ilipat ng lugar ang washing machine na to, ay kailangan ibalik mo yan, yung mga transit bolts, lalo pag ilalagay mo siya sa sasakyan. Pero kung i-move mo lang naman ng malapit lang, kahit di mo na ibalik yan. Pero kung ilalagay mo siya sa sasakyan, babiyahe mo malayo, kailangan mo ibalik yan. So tanggalin na natin itong transit bolt. Madali lang yan. Counterclockwise lang ang ikot. So, ito itsura na yan. Ayan. Ganyan na itsura niyan. So, 4 yan. So, tanggalin ko muna yung 3 pa nito. Ingat lang sa sa pagtatanggal.
So pagka natanggal mo na yung 4 na transit bolts, kunin mo naman yung 4 na plastic cups na kasama dun sa washing machine mo. So ilagay na natin to. So ganito lang yung paglalagay niya, parang yung takip lang ng ano, alam mo yung sa LPG, diba? Sa gasol. Parang ganun lang. Tutulak mo lang na ganyan. Kasi papasukan ng ano yan, ng mga ipis pag di mo tinakpan yan. Pagkakabit ng gripo, dapat yung gripo mo merong ganito. Itong tinatawag na quick release. Quick release ng pang-hose. So mura lang to, ba nasa 30 pesos lang ang isa. So yan, tinanggal ko. Ganito yung tsura niya, oh. Yan. So, kinakabit lang yan na ganyan. Ayan. So, hindi mo na kailangan ng special tools. Kinakamay lang yan. Ayan, ganyan. Kung wala naman thread yung gripo mo, palitan mo yung gripo mo ng ganito. Ito. Ayan. Ito, mas modelo to kasi may built-in na siyang quick release. Ayan. So, ang gagawin mo, gaganyan mo. Itutulak mo siyang paganyan. Ayan. Saka mo siya i-snap. Papasok. Ayun, tama. Nakakonect na. Ganun lang. So kung tatanggalin mo, hilahin mo, i-snap mo lang pababa. Oh. Tapos hilahin mo ganun. Quick release kang tawag diyan. Pero halimbawa naman walang paglalagyan ng adapter yung gripo mo. So yung hose, yung LG washing machine, may kasama rin yan na ganyan na para sa mga walang thread na gripo. Ang ginagamit, tinutornilyo sa mismong gripo dito. Yan o. Ganun din. So, kaya huwag kayong mag-alala kung kailangan nyo ba ng adapter. So, pwede, magagamit nyo pa rin itong LG washing machine kahit walang thread yung gripo nyo. So, nakunik ko na yung gripo. Doon naman sa drain. So, ang ano nyan, ilulusot mo lang yung drain mo. So, ganyan ang magiging itsura niyan. Lusot mo lang na ganyan. Kung makikita nyo naman yung power outlet ko, hindi siya pwede dun sa washing machine. Kasi iba yung tatluhan to eh. Iba yung ano niya. Ngayon, magagamit ako ng extension cord. Ngayon, ang recommended ng LG ay heavy duty na mga extension cord. Ito 2,500 watts ang kaya nito eh na extension cord. Heavy duty daw ang gamitin kasi ang washing machine na to umiinit. Pag ay maninipis ang gagamitin mo, baka masira lang yung extension mo, masira pa yung machine mo. So kung makikita nyo itong power outlet ko, napakatagal na ng power outlet na yan. Gusto ko nga palitan yan eh. Kasi 1980s pa yan. Yung wala nang ganyan na power outlet eh. Ngayon ang recommended ng LG ay kailangan may sariling hiwalay na breaker, yung saksakan, yung pinanggagalingan ng power. Yung parang sa aircon. Kaso nga lang, syempre, ayoko na maglagay na parang breaker pa rito na pang sa aircon, di ba? Ang binili ko, ito. Outlet ng Royu na may sariling breaker. Ayun yun, sa likod. Breaker yan, nagtitrip yan. So, magkano ba to? Ayan, medyo pricey, 1,200. Binili ko sa Ace. So, pakita ko yung loob niyan. So, ito yung outlet niya. Mapoprotektahan nito ang device mo, yung washing machine mo. Mapoprotektahan din ito yung bahay mo. Halimbawa, nasira yung washing machine. Ito yung nagsimula ng sira, nag-short circuit. So, nakakonect na yung mga power ng yung tubig, tsaka yung drain. Wala pa palang power. Kailangan igilid mo na itong washing machine. Kailangan ihanap mo siya ng pwesto. Hindi pwedeng katulad yung pwesto na pinaglagyan ko nasa gitna. Hindi pwede yan. Kailangan nakafix yan sa lugar na kung gusto mo kung saan. Kasi in the long run, talagang matagal yan eh. Hindi mo kasi siya basta-basta mauusad. Napakabigat niyan. So kami binuhat namin to, dalawa kami. Hirap na hirap pa kami. So ang pagbubuhat niyan dito, ayan mga lusutan ng mga butas na yan. Diyan mo siya bubuhatin. Diyan yung isang tao, tapos dun sa kabila. Dalawa ang recommended magbuhat niyan. Hindi mo kayang buhatin mag-isa yan. Napakabigat. So, dito ka siya planong ilagay yung washing machine. Kung makikita nyo, yun, papunta dun yung drain. So, nabitin ngayon yung hose ko, hindi aabot.
So, papakita ko naman sa inyo kung paano gumawa ng extension ng hose para umabot doon. So, para mapaabot mo yan doon, syempre, pagka ganyan ang problema mo, sukatin nyo muna kung gaano kalayo yung kailangan yung hose. So, na-estimate ko na yan, kailangan ko at least 2 metro. O, ayan. Meron na akong, ayan, bumagsak. Meron na akong 2 metrong hose. So, ayan. Nabili ko rin to sa Ace, matagal na sa akin to eh. At kailangan mo ng adapter. Yung quick release. So, ito yung pinakamahalaga dyan, itong male to male na connector na adapter. So, ang gagawin nyo, luwagan nyo to. Ayan, kunin nyo to. Tapos kunin mo yung other end ng hose, lusot mo. Taka mo higpitan. So, ganyan na kailangan na, na dulo-dulo, ganyan. Quick release parehas. Ngayon, nakabit ko na doon sa gripo, yung kabilang dulo ng extension ng hose natin. Ito, ayan. Tapos, yung adapter natin na male to male. Saka natin siya ikakabit doon sa nung sa washing machine. So, tandaan nyo, hila. Tapos, ganun. Ayan. So, naipwesto na natin yung washing machine natin. So, bago tayo maglaba ay i-level muna natin itong washing machine. So, ito ay na-level, na itataas, na i-adjust yung sa mga paanan yan. Kasi ito, nakakalog oh. Hindi pwedeng nakakalog ang washing machine mo. Kasi pag nag-spin dry yan, nag-dryer yan, ang bilis ng ikot niyan, tapos umiinit pa. So, papakita ko nyo sa inyo, sa ilalim, sa paanan yan, ayan. Mga bolt yan, mga tornilyo. Pakita sa inyo, na-adjust yan. So, gamit yung wrench na sinasabi ko sa inyo kanina. So, ito, ilagay nyo itong level bar dyan sa ibabaw ng inyong washing machine. Tapos, tingnan nyo kung saan kailangan i-adjust. So, kung makakalog siya pa ganito, pag ganyan yung kalog niya. So, ayan. Kailangan dun sa likuran, sa left side, sa likod, itaas. So, ayan, nasa gitna naman, yung, medyo nasa gitna. Medyo katangkap-tangkap yan. Kailangan itaas yung paanan dun sa likod, sa left side. So, sa pagtaas niyan, ganito ang, clockwise. Ayan, kikita nyo. Yan ang pag-angat niyan. Nasa gitna na siya, kukunting adjustment pa, hanggang sa makuha nyo yung, Ayan o, hindi na siya nag-shake. So, pwede ka na maglaba pag ganyan. So, para sa akin, pwede na yan. Start na tayo. So, power check, drain check, water check. So, kailangan naka-on na yan. Yan. Medyo sumirit lang na konti yan. Pero walang leak yan. Ayan. Kailangan buksan mo yung tubig doon. At kailangan punuin mo tong laman ng washing machine. Then, on mo na. So, ang ganda, no?